Magandang araw po mga kaibigan. Madaming humihingi ng update sa aming halamanan at ito na. Kaya wala masyadong update dahil wala na masyadong halaman. Nilinis na ni Jess ang mga garden bed namin at ang naiwan na lang, talong, sili, luya at pinya. Ang magandang balita, fall na dito sa Texas, ibig sabihin panahon na para magtanim ng mga fall na gulay. Ano kaya ang itatanim natin? At mamaya, samahan nyo ako i-harvest ang luya. Excited ako doon. Pero, bili muna tayo ng mga itatanim natin. Tara! Andito na kami sa car. Papunta na kami sa store para bumili ng mga buto na itatanim. Ano kaya ang mga gulay gusto natin ngayon? I think para sa akin gusto ko ng broccoli, cauliflower. Pwede. Ayan. Pwede din, repolyo. Repolyo, paborito ko yan. Jax boy, ikaw, anong gusto mong gulay? Peas? Wow, masarap yan. Oo, yun yung favorite ni Jax, peas. Tapos, bili din pala tayo ng mga ibang garden supply. Oo, yung mga kailangan natin. Sana on sale yung dirt ngayon, no? Kasi minsan nagsisell yung mga garden pag-start na yung fall. Kaya sana may manap tayo. Sana, tignan natin. Giro, say W. Nandito na kami sa garden center. Mukhang kakonti pa lang yung mga gulay ngayon, na? Cauliflower. Ayan, cauliflower, spinach. Broccoli. Ito yung cabbage na sinasabi mo, oh. Yan, pwede. Tamang-tama, may repolyo sila. Oh, Brussels sprouts, baka gusto mo din. Okay, tara, Ala, lahat gustong-gusto. Andito yung mga gusto ko. Okay. Tara. Broccoli. You gusto mo yan, Jiro? Broccoli? Ala. Oh, what's that? Kale. Tama. Ang galing ah. So, akala ko $5, ay $6 ang isang piraso. Yung pala isang tray. So, ilang piraso na yung nandito sa isang tray? Like 1, 2, 3. Anong gulay yan? Cabbage? Cabbage. Oh. I think mas maganda itong nandito. Oh, dikit-dikit kasi. Jiro. Ang ganda. Be, ang ganda oh. 1, 2, 3. 6. Ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 din ito. Yan na lang. Mas maganda. Ito, ano? Ang laki. Ang lalaki na. Oo. Ito ang mga Brussels sprouts. Ito mukhang maganda. Punong-puno. Ano ba yan? Dikit-dikit. Yan. Ah, diba? Ang dami. Tamang-tama. So far, meron tayong Brussels sprouts, may cabbage at may cauliflower na. So, hanap pa tayo ng broccolini. Tapos, yung mga peas ni Jax, mga buto sa loob. Daddy. What? Broccoli. Yay! Ang mahal pala ng broccolini, $6 isa. Samantala yung broccoli, 6 na piraso, $6. Kaya siguro broccoli na lang tayo na. Para makatipid. Itong broccoli, 6 na piraso. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan. At ang lalusog ng mga dahon. Kaya ito na lang broccoli. Tamang-tama. Oh, yan, madami na. Oo, wala pang sale. Kasi usually ito, tagta $2 lang pag may sale. I think mag-on sale yan by end of September, ganyan. Kaya abangan na lang. Perfect. We already have that. Yeah, it got broken. Nasira yung watering wand namin, kaya ito perfect. Ito ang paborito ko para kahit malayo, ganyan. Without this. Ito ang mga buto nila. Ang dami, oh. Jax boy, nahanap mo na yung mga peas? Ayun. Tamang-tama. Itong peas. I think I want this one. Yan, September. Tamang-tama. Oh, this one? Anong mas gusto mo? It's all like crunchy. Ayun, ito na lang. Jiro, what vegetable do you want? 3-inch peas.
Carrot. Rainbow. Rainbow. Rainbow carrot. You want this one? Ala. Bigay nyo kaya din yung dad. Ala. O, tanim natin. Rainbow carrot daw gusto niya. Yan ang gusto mo, Jiro? Bigyan mo na. Okay. Bali kay Jax, itong peas. Kay Jiro naman, rainbow carrot. Si Jax daw, taga-dilig. Kaya, bilhan natin siya ng watering can. Kaya alam mo, Ilocano niyan? Ano? Lagadera. Lagadera. Ganon. Let's go now. Perfect. Hawakan mo na lang. Ayan. O, tara na. Ano pang kailangan? Wala na, no? Wow, tingnan mo to, be. Ang ganda ng bulaklak na to. Ang galing, ha? Andito ulit kami sa bahay at ito ang final haul namin. Meron tayong broccoli, Brussels sprouts, repolyo, and cauliflower. At super excited kami kasi may nahanap si Jess na bayabas. Itong guava tree at ang gaganda ng mga dahon niya. Itatanim namin sa isang malaking pot para hindi mamamatay sa winter. Itatago na lang namin sa loob pag winter na. Kaya sana mababuhay ito. Excited kami. At syempre, binili din namin yung mga buto na gusto ng mga anak namin na peas and rainbow carrots. Kaya tara na, magtanim na tayo. Ito na, inaayos na namin yung mga garden bed namin. Ito ang mga sili namin na nabuhay pa. Ang ginagawa ni Jess ngayon, anong ginagawa mo pala, be? Tinidram ko siya para ready siya next year. Kasi sabi nila, ang peppers daw ay perennial. Okay. Lalagay natin siya sa pot. Aha. Tapos try natin next year. Ilabas natin siya. And then sabi nila matutubo daw ulit. Ayos So, ito ang mga peppers. Tapos, itong mga talong naman, buhay pa. Pero wala pang bulaklak. Pero magkakaroon din yan ng bulaklak. At ito ang pinya na sinabi ko, hindi ko alam kung tatubo. Yun na, malusog na. Grabe, oh. 3 pinya. Akalain mo sa Texas may pinya. Ayos, no? And grabe na itong luya. Sa sobrang grabe ng luya, namatay itong avocado. Kaya nagkamali kami siguro sa sobrang daming luya. Namatay tuloy yung avocado. At medyo buhay pa itong okra. Pero ewan ko lang kung magkakaroon pa yan ng bunga. Ayun, hinahalo-halo niya yung lupa. Bungkalin ng konti. Ayun. Galing. At maipapakita ko sa inyo itong kalamansi namin na buhay at may bulaklak na. Kaya sana mababuhay pa ito at madami tayong kalamansi pangluto. Tignan natin. Ito ang mga itatanim namin. Ano na ang ginagawa mo, be? Sinusok ko lang saglit yung lupa para malamig siyang tatanim. Ayun. Galing, ha? I-ready mo na yung mga halaman. Oo, ito na. Bali, dito sa garden bed na to, broccoli and cauliflower. Tapos dyan sa gitna, Brussels sprouts. And dito sa harap, ang cabbage. Sabi ni Jess, malaki ang mga cabbage kaya kailangan siguro ng space. And dyan sa likod, yung mga beans and carrots ni Jax and Jiro. Kaya, tamang-tama. Ito ang unang cauliflower. Bali, ito lang muna ang mga gulay. Alam ko si ate ko may
tinatanim din siya, no? Kaya tignan natin kung mabubuhay yung mga yan, kung anong ibibigay pa niya sa amin. Pero for now, ito lang muna. Broccoli, cauliflower, Brussels sprouts, talong, repolyo, tapos carrots, peas, at kung ano pa ang mabubuhay, tignan natin. Ito ang mga sili. Naayos lang ni Jess yung lupa dito. Para pwede natin siya itago pag may freeze dito sa amin. Ayos. First time din natin gawin to, so let's see kung tutubo siya ulit. Oo. Sana. Oo. Ilalipat din ni Jess itong bayabas sa mas malaking pot. Para pwede siya itago. Oo. Ayun, maganda na naman itong bakuran namin. Aayusin pa namin itong bakuran. Itatanim ko din yung damo para magiging green lahat. At maganda. Dito excited kami sa bayabas. Sarap yan, no? And yung waffle yan eh. Guwapol? Ah, Siya. wow, grabe ang laki. At ngayon, tignan natin yung luya. Sabi ni Jess, ready na to, kaya tignan nga natin. Tingnan natin kung may laman yung luya mo. Ito nga yung luya. Malaki ah. Lahat na to, kunin ko. Meron ba? May nakuha ka ba? Parang. Uy, wow. Okay. Ayun ah. Ang laki. Ayos ah. Piraso lang yan. May pang tinola na tayo. So ito ang luya na nilagay namin. Kailan ba yan? Nung March pa siguro? Nung spring pa? Malilit lang yan. Like, Wow. isang ganito lang. Oo. At ngayon, ang lalaki na. And yan yung yellow na luya. Oo. Turmeric. Turmeric na. Amoy yung bangbang. Oo. Amoy na amoy yung luya. Tinola mo. Oo. Kuha tayo ng tinola. Galing ang dami ko. Yan o. Madami pa dyan. Pero ito, makakita nyo, ang yellow ginger. Yan. Pwedeng gamitin. Ang balak namin dito, ang hindi namin magamit, ipa-freezer na lang. Food process natin. Oo, masarap ito. Oh. Yun o. Wow. And pwede din natin i-save yung tangkay. Grabe. Sa tinola yun. Oo, masarap to sa tinola. Hanggang dito, no? Hanggang dahon, pwede. Pwede. Ito na. Okay, excited ako dito. Kaya abangan na lang yung tinola. Ayan, pwede mo nang bunutin. Kunin ko lahat na to. Saan ba yung avocado? Para hindi ko kunin yung pati avocado. Mukhang nag-ano. Mag-ingat ka na lang. Ako na lang sa Ay, gitna. ito pala yung avocado. Ano ba yan? Okay, dito na lang sa gilid. So ito ang Ibigo mo para makuha. ito ang isa pang luya. Yun no. Ha. Wow, ang ganda na. Ah, 'di ba? Dami ah. Ito yun. Endless tinola. Ako din. Gusto ko din. Ay, nag-enjoy ako masyado. Gusto mo din pala. Sige, pati ikaw. Si Jess. Ulit na natin dito. Talaga dito. Ayan. Diba? Yan o. Wow, malaki din ah. Pwede nating i-replant yung mga maliliit. Oo, Oh, ito malaki. libreng luya. Tingnan mo yan o. Diba? I think mayroon pa dito. Hindi nakukuha lahat. Check ko nga. Make sure walang Ito mga dahon ng avocado. Halos namatay na yung avocado sa sobrang daming luya. dito. Yan, maliliit pa. Pwede natin itat yung maliliit kasi Oo. i-replant natin. Ito na lang ang pang replant. Okay, saglit. Baka mahila ko yung avocado. Ito ang last na luya dito, no? Ito ba yan? Isang buo, okay. Ikaw sa kabila. Yan. Okay. Ulit lang. Game.
Wow! Wow! Yan ata yung pinakamalaki, no? Ang galing. Sure ka lang naiwan. Ayan, Uy, nalaglag pa. si avocado. Ang galing. Meron pa, be. Oh, sa ilalim. Hala. Hala. Ang Oo, oo. Nyata. Dakol. Nagado, nagado. picture naman. Ang saya. Ang saya pala, no? Grabe, ito ang final harvest ng luya namin. Ang dami, oh. Tinapon lang yan natin dyan. Oh, di ba? Hinayaan lang namin tumubo diyan at ang lusog na ng luya namin. Pwede namin kainin ito at yung dahon pa. Kaya abangan na lang kung anong gagawin namin dito. For sure, tinola. Ito na, tapos na kami magtanim sa ngayon. At nagdadilig lang. Pawis na kami. Konting trabaho lang pero pagod na. Kaya abangan na lang po yung update sa aming halamanan. Excited kami kasi nagtanim kami ulit. Madami na naman sa ng gulay, madaming luto. Kaya abangan na lang po. Maraming salamat sa panonood. Ingat po kayo.